Saint Mateo. Unsa po no? Gospel according to Saint Mateo. Tanaw sa guning inyong video. Tanaw sa guning Holy Bible nga dili Katoliko. Naparot. Tanaw sa guning ito mga ito particular. Ako isa ang video Bible na dili Katolikong Biblia. Ang Ebanghelyo ni San Mateo ang ulungan. Gospel according to Saint Mateo. Kung diskumpiyado ka na usa ka protestante, ayaw ka ulaw pag-uul ako. Basta akong ibalik-balik, akong ipaklaro, kaya nag-video si ang atong isol. Holy Bible video, ingon mo na ang mga protestante sa Nicolay, ituon na din yung mga videos ng protestante. Doon na siya santo. Unsa? Ang Ebanghelyo ni San Mateo, English na siya, Gospel according to Saint Mateo. Gideon's Bible. Dili Catholic Bible. Bakit kailangan Gideon's man? Mga protestante mo na nalala. So, pero kayo, atong bataan ng ulungan Bradiculay. Mo nang kanunay yung kumingong Bradiculay ng Bradiculay. Dahil ano ito yung Gideon? So, atong bataan ni. Kaya doon na rin ang pag-utbot na tayo. Atong bataan. The Holy Bible containing the Old and New Testament, translated out to the original tongue with a formal translation, religiously compared and revised, commonly known as the Authorized King James Version. The Gideon's International Bible is the Authorized, commonly known Authorized King James Version. Nicolay, klaro kayo? Doon na rin sa kilit ko. Minintanaw ka itong libro. Ano man? Ang ilang na ako na it is a Catholic Bible. Akong dibasa ang ulungan ha. Kung doon na rin allergy ka ron o nasakitan, hala doon ako. Akong balikon Bradiculay. The Holy Bible containing the Old and New Testament, translated out the original tongue, and with the formal translation religiously compared and revised, commonly known as the Authorized King James Version, the Gideon's International Bible. Kung sa akong igamit kanina, Ebanghelyo ni San Mateo, atong basahon pagbalik, kaya doon na, buranan dahil sa kita ng Nicolay. Kaya, ang Bible, moingon mandahin sila, Catholic Bible, munang paklaro, atong basahon. Ang Gideon's Bible ha, Protestant Bible. Nag-gospel according to Saint Mateo. Tanaw, ang atong mga igsuang protestante. Protestant Bible, ang mga protestante nagtudlo nga sayog daw Katoliko kay Katuog Santos o Saint, pero ang ila ding Biblia ang ulungan yun. Gospel according to Saint Mateo. So, gibradi ko lang. Ato ning i-download, ato ning upload sa YouTube. Kaya basin dahil, doon ay madala din eh. So, muna ako nang dala-dalahon. Unya. Sumada pa sa itong mga igsoon na